Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Iba't ibang ugali at gawin sa may gitnang lungsod umuwi. Ang mga pinipigil ay ang pagwawagin. Isang nyo ay sa bulaklak, magsilak ka.
tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating project sign, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable TV Channel 100, Facebook live streaming at sabay napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig at tagapanood? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Nelson Espiritu Lumboy, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura, probinsya ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napahahalagahan ng mga likha, may buhay at mga material na bagay sa pamamagitan ng pangangalaga sa relics at artifacts. Bago tayo magtungo sa isang bagong aralin, nais kong balikan natin ang nakaraang talakayan. Naaalala niyo pa ba ito, mga anak? Kung oo, mabuti yan. Ito ay tungkol sa pangangalaga sa mga katubigan at yamang tubig. Suriin natin ang iba't ibang sitwasyon, mga anak. Narito ang panuto. Isulat ng tama kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pangangalaga at pagmamalasakit sa mga katubigan at yamang tubig. At mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, tumutulong sina Joanne at Mark sa paglilinis ng dalampasigan. Tama o mali? Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay tumpak. Tama, mga anak. Sa simpleng paraan natin ng pagtulong sa paglilinis, ay napapangalagaan natin ang ating katubigan at mga likas na yaman. Pangalawa, kalihim na lang uwi ng mga bato at puting buhangin si Jen mula sa pinuntahan nilang beach. Kung ang sagot niyo ay mali, mahusay, mga anak. Tama ang inyong sagot. Panatilihin natin ang kagandahan ng ating mga katubigan at palaging sundin ang mga panuntunan sa mga lugar na ating pinupuntahan. Para sa ikatlong bilang, sinuplong ni Mang Tony ang mga gumagamit ng dinamita sa pangingisda. Tama o mali? Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. Ang paggamit ng dinamita o pampasabog ay masama. Makakasira ito sa ating mga katubigan at yamang tubig. Kapag nagpatuloy ang ganitong gawain,
maaaring mamatay lahat ng mga yamang tubig na naroon at tuluyan ng hindi mapakinabangan ang mga ito. Susunod, lambat ang ginagamit sa pangingisda ni Mang Kulas. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. Tama! Kung lambat ang gagamitin, maibabalik sa dagat o karagatan ang mga maliliit na isdang kanilang mahuhuli. At para naman sa huling bilang, nagtatapon sa ilog ng mga expired na chemical sina Leo at Jan. Tama bang kanilang ginawa? Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay mahusay. Ang pagtatapon ng mga kemikal sa mga katubigan ay maaaring makasira rito at maging sa mga yamang tubig nito. Magaling mga anak! Ako ay natutuwa at masayang-masaya sapagkat inyo pang natatandaan ang ating nakaraang talakayan. Tandaan mga anak, alagaan at mahalin natin ang mga likas na yaman tulad ng pag-aalaga at pagmamahal natin sa ating mga sarili at kapwa. Ngayon, natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Kailangan lang na makinig, manood, at makibahagi. Sa pagpapatuloy ng ating aralin, mahalagang malaman natin ang kasaysayan at pagbabalik tanaw sa ating nakaraan, pagtuklas sa ating pinanggalingan, at pagiging maalam sa ating makulay na tradisyon at kultura. Sa pagtuklas natin sa nakaraan, ay malalaman natin ang ating pinanggalingan at mas lalo nating mauunawaan ang ating pagkatao bilang mamamayan ng mundo. Sadyang napakaganda nga ng Pilipinas. Pero alam nyo ba na may mga katotohanan na nakatago sa ating kasaysayan? Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang patungkol sa relics at artifacts o mga kagamitan ng ating mga ninuno. Ito ay bahagi ng ating kasaysayan kaya kailangan nating malaman. Bago natin ito pag-usapan, alamin muna natin ang artifacts. Napakayaman ng ating sining. Maituturing ding sining ang mga arkeolohikal na artifact na natagpuan sa iba't ibang panig ng bansa. Ang artifact ay tumutukoy sa mga bagay noong unang panahon na nilikha o hinubog at ginamit na kultura ng tao. Maaaring mga kagamitan tulad ng mga alahas, sandata o mga armas, at maaari ring likhang sining. Ipinapakita ng mga artifact ang ating mayamang kultura at paraan ng pamumuhay noong unang panahon. Ang mga artifact na ito ay makikita sa ating mga museo. Ito ay iniingatan at pinanatili ang orihinal na anyo upang makita at mapakinabangan ng susunod na henerasyon. Ilang halimbawa ng mga arkeolohikal na artifact ay mga nahukay na kagamitan na matapos ang masusing pag-aaral ay napatunayang galing pa noong unang panahong hindi pa dumarating ang mga dayuhan sa bansa. Ilan sa mga halimbawa ay ang manunggol jar, sinaunang anyo ng pagsulat o baybayin, at ang bulol ng mga ifugaw. Ang panga ng manunggol jar ay pinaniniwalaang nagmula taong 890 hanggang 710 BC. Mayroon itong dalawang figura sa tuktok ng takip. Ang isa ang nagsasagwan ng bangka at ang nasa harap ay tila bangkay na nakatiklop sa dibdib ang mga kamay. Sinasabing ang bangka na ito ay naghahatid ng namatay na kaluluwa patungo sa huli nitong hantungan.
nahanap ito sa yungib ng manunggul. Isang pook libingan noong panahon ng Neolitiko. Kasamang manunggul sa importanteng grupo ng mga yungib ng Tabon sa Lipuan Point, Palawan. Pinaniniwala ang ginagamit ang banga para sa secondary burial, kung saan inilalagay sa loob ang buto ng namatay ngunit hindi na ibinabaon ang banga. Kawa ang banga sa luwad at buhangin. At mayroon itong disenyo sa takip na hawig sa mga alon ng dagat. Kasamang nadiskubre ang bangka ng Tabon man malapit sa banga ng manunggul. Tunay na walang katulad ang disenyo at hubog ng banga ng manunggul, at itinuturing na mahusay ang naghubog nito. Pinapatunayan nito na mayroong paniniwala sa susunod na buhay. Buhay pagkatapos ng pagkamatay ng mga unang tao sa Pilipinas. Sunod ay ang sinaunang anyo ng pagsulat o ang baybayin. Ang baybayin ay isang natatanging pagsulat ng mga Pilipino. Ito ay ang lumang sistema ng pagsulat na ginagamit na noon pa bago pa man dumating ang mga Espanyol o Kastila. Ito ay ginagamit na ng ating mga ninuno at laganap na noon sa Pilipinas. Ito ang katibayan sa paghubog sa kulturang Pilipino bago pa dumating ang mga banyagang mananako. Maituturing na regalo ng kultura at ng kasaysayan ang wika, paraan at sistema ng pagsulat ng isang komunidad. Sa paglipas ng panahon, dahil sa globalisasyon ay unti-unting nawawala ang pamanang ito at napapalitan ng kulturang popular na siyang tinatangkilik ng masa. Dahil sa pagbabagong ito, ay tila nakakalimot ang mga Pilipino kung saan nagmula ang sistema ng pagsulat. Kaya't kailangan natin itong pangalagaan dahil ito'y bahagi na ng ating kultura at pamumuhay. Dapat nating itong pag-aralan, alamin, pangalagaan, matutong bumasa at magsulat ng ating sinaunang sistema ng pagsusulat dahil sa pamamagitan nito ay mabubuhay muli ang dating nakaraan ng Pilipinas. Ito naman ay ang bulol. Isang natatanging sining ng mga Ifugao ay ang paglikha ng eskultura. Pinakapopular rito ang bulol bilang tradisyonal na eskultura ng lalawigan at sa Pilipinas lamang makikita. Ang bulol o rice god ay nililok sa anyong tao. Tao na may kaugnayan sa kanilang anito o Diyos, Diyosan. Ayon sa mga Ifugao, ang bulol ay inaasahan na magbabantay ng kanilang kamalig, higasan, taniman, at ari-arian habang sila ay tulog o wala sa tahanan. Ito rin ay nagbibigay ng masaganang ani at kanilang proteksyon sa anumang uri ng sakit o karamdaman. Ang bulol ay yari sa kahoy ng nara na siyang sumasagisag sa kayamanan, kaligayahan at sangkatauhan. Ito rin ay simpleng paglalarawan ng tao na nakaposisyon ng nakatayo o nakaupo. Ito ay may taas mula 30 hanggang 60 sentimetro. Nilikha ang bulol na kadalasan ay pares o magkasamang lalaki at babae. Alam nyo ba na ilan lamang ito sa mga artifacts na natagpuan sa ating bansa? Dahil napakayaman ng ating sining, hindi lamang artifacts ang mayroon sa atin. Dahil na rin sa impluwensya ng maraming relihiyon sa ating bansa, lalo na ang Kristyanismo, mayroon din tayong mga relics na nakahimlay sa iba't ibang puok dasalan. Ang isang relic ay tumutukoy sa pisikal na labi o gamit ng isang santo o pinangarangalang tao
na pinapanatili para magsilbing material na alaala. Sa relihiyon, ito ay ang kanilang religious artifact. Nagsisilbi itong paalaala na ang pinangarangalang tao o santo ay isang role model na maaaring tularan ng mga mananampalataya. Ang isang relic ay isang item na nauugnay sa isang santo. Ang mga labi ay iginagalang ng mga mananampalataya sapagkat kinakatawan nila ang isang bagay na pinabanal. Alam nyo ba na maging dito sa ating probinsya ay mayroon tayong matatagpuan ng mga relics? Isa na dito ay matatagpuan sa Magaspak sa bayan ng Hirona, Tarlac. Dito nakalagak ang relic ni San Jose Maria Escriva na siyang dinarayo ng mga deboto na mula pa sa iba't ibang panig ng bansa. Noong personal na binisita ko ang parokya, para makita ang relic ni San Jose Maria Escriva ay may nakita at nakasabay na pong mga deboto na galing pa sa syudad ng Alabang. Talaga namang dinarayo ang relic ni San Jose Maria Escriva. Ang relic ni Jose Maria Escriva ay na-establish o naipatayo noong February 24, 2003. Ang relic na matatagpuan dito ay isang first-class relic dahil ito ay parte ng katawan ng santo. Si San Jose Maria Escriva ay tinuguriang santo ng pangkaraniwang buhay. Ayon sa kanya, anumang propesyon, ang kabanalan ay para sa lahat. Ang kanyang relic ay napakahalaga sa mga mananampalataya. Ang relic ay pinaniniwalaan hindi lang tayong mga Kristiyanong Katoliko, kundi pinaniniwalaan din ng mga iba na kung saan ito ay may isang mahalagang aspekto ng isang form of Buddhism, Christianity, Islam at iba pang mga relihiyon. Throughout the history of relics, ito ay nagiging inspirasyon ng ating pananampalataya at advancement of the kingdom of God. This miracle has been documented even in the beginning of the scriptures. Ang purpose ng isang relic sa isang lugar is to emulate the life of that particular saint. Kagaya sa bayan ng Magaspak sa Hirona, ang buhay ng simbahang ito ay ang relic ni San Jose Maria Escriva. Ang relic ay hindi lamang ordinaryong bagay, kundi simbolo ng nakaraan at kasaysayan ng mga mananampalataya at para sa mga taga-Hirona, ang relic ni San Jose Maria Escriva ay simbolo ng pananalig at pag-asa. Napakakulay ng kwento ng ating kultura, paniniwala at tradisyon. Ang kultura ay ang pamana ng ating lahi. Dahil ito ay bahagi na ng ating pagkatao, panatilihin nating makulay ito dahil bahagi na tayo rito. At ngayon, nais kong suriin nyo ang bawat larawang aking ipapakita. Isulat ang titik A kung ito ay isang halimbawa ng artifact at titik R naman kung relic. Para sa unang larawan, kung ang sagot nyo ay titik A, mahusay. Tama ang inyong sagot. Pangalawa, anong sagot nyo mga anak? Ang tamang sagot ay titik R. Ang ikalawang larawan ay isang halimbawa ng relic o relikya. Susunod, kung ang sagot nyo ay titik A, mahusay. Tama ang inyong sagot. Pang-apat, kung ang sagot nyo ay titik R, ito ay tumpak. Magaling mga anak. At para sa huling larawan,
Kung ang sagot nyo ay titik A, binabati ko kayo mga anak. Tama ang inyong sagot. Mahalagang tandaan natin mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang mga relics at artifacts ay naglalaman ng iba't ibang kwento, kwento ng buhay, pag-asa, inspirasyon, pananampalataya at kasaysayan sa ating pagtahak ng landas ng kinabukasan. Silipin natin ang nakaraan at bitbitin ang aral ng kasaysayan. Ikalawa, ang relics at artifacts ay bahagi dapat nating pangalagaan. Ito natutukoy ang kultura na meron tayo noon. Ang mga lumang kagamitan ng sinaunang panahon ay nagpapakita ng ating mayamang kultura na dapat i-preserve para makita at makilala ng bagong henerasyon. Pangalagaan natin ito sapagkat ito ang minana natin sa ating mga sinaunang ninuno na nagpapaalala sa atin na ito ang tunay nating kultura at pamumuhay noon. Tatlo, paunin natin ang mga aral ng kasaysayan sa pagtahak para sa ating magandang kinabukasan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang panuto. Basahin ang sitwasyon at sagutin ang mga tanong. Iguhit ang masayang mukha kung wasto ang isinasaad ng bawat pangungusap at malungkot na mukha naman kung hindi. Mayroon lamang kayong 5 segundo para sa inyong kasagutan. Simulan na natin! Una, ang artifact ay isang bagay na nakukuha galing pa noong unang panahon at ginawa, hinubog at ginamit na kultura ng tao. 5 segundo para sa inyong sagot. Kung ang sagot nyo ay masayang mukha, mahusay. Tama kayo mga anak. Pangalawa, hinawakan ng magkaibigang June at Mark ang mga artifact na kanilang nakita sa museo. Ang sagot dito mga anak ay malungkot na mukha. Magaling! Laging tandaan mga anak na sumunod palagi sa mga panuntunan sa mga lugar na iyong pinupuntahan. Susunod, ang relic ni San Jose Maria Escriva ay isang first-class relic na matatagpuan sa bayan ng Gerona. Anong sagot nyo dito mga anak? Ang sagot dito ay masayang mukha, mahusay. Pang-apat, ang bulul o rice god ay nililok sa anyong tao, tao na may kaugnayan sa kanilang anito o Diyos, Diyosan. Ang sagot dito ay masayang mukha, magaling mga anak. At para sa panghuling bilang, ang alibata ay ang sinaunang anyo ng pagsulat.
Ito ay tawag sa sinaunang alpabeto ng mga Pilipino. Kung ang sagot nyo ay malungkot na mukha, magaling! Tumpak ang inyong sagot! Dahil ang tawag natin sa sinaunang anyo ng pagsulat ay walang iba kundi baybayin. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyong mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda rin ng magawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyong patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atibiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang aralin na naman ang ating natapos sa araw na ito. Kaya panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao at Homeroom Guidance Program Baitang 4, sa taong panuroang ito 2021-2022, ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid. Sa aming mga leaders at kasamahang mga guro sa SDO Tarlac Province, sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine Aral TarlakHenyo, indeed, the entire learning experience ay namumukod tangi. Kudos! Sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, Management and Staff, pagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Sa aking mga kasama dito sa Pura District, na pinapangunahan ni Ma'am Marlu F. Santiago, sa aming punong guro dito sa Nilasin First Elementary School, Ma'am Lizelle B. Sarmiento, maraming salamat po. Sa aking pamilya na aking #1 fan, at sa inyo mga anak na namasugid naming taga-subaybay sa pampagkatuto sa radyo at telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Nelson Espiritu Lumboy, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely
here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Project Shine Aral TarlakHenyo can also be viewed on Channel 100 of Converge TV. Hello everyone, especially to grade 4 learners who are joining us in this live broadcast on FB, TV, and radio. Good morning. I am Teacher Gwyneth Payumo, your teacher, broadcaster, and guide as you explore Science 4, broadcasting live from the municipality of Capas, Tarlac. For your questions and clarifications, just send them at 0912-195-2037. Again, that is 0912-195-2037. For those at the FB Live, just type in your messages at the comment box. Before we begin, I hope you are in a place away from noise and distractions, so you can hear me loud and clear. Prepare your module, notebooks, and pen so you can take down some notes to remember as we go along with our broadcast. Do you have them now? Great! Together, let us discover the effects of sun's heat and light to living things. Here are our learning objectives for this week. Describe the beneficial and harmful effects of the sun's heat and light on living things. Explain how the sun's heat and light affects living things. And appreciate the importance of sun's heat and light on living things. In our last science episodes, you learned about the changes in the position and length of the shadows. And by now, I am sure you all understand that the position and length of the created shadow will depend on the angle at which the sunlight strikes the object to the ground. Before we proceed, let us recall the topics discussed by answering this activity. Let me read the direction. Write true if the statement is correct and false if it is not. Write your answers in your science notebook. Again, write true if the statement is correct and false if it is not. Write your answers in your science notebook. For those who are watching via Facebook Live, you can type your answers in the comment section. You would be given 3 seconds to answer each number. Are you ready? Let's begin. Let us have the first one. You can have the shortest shadow at noontime. Again, for number 1, you can have the shortest shadow at noontime.
Is it true or false? Okay, the correct answer is true. You can have the shortest shadow at noontime. Let's move on to number 2. The shadow in the morning is the longest than at noon. Again, the shadow in the morning is longest than at noon. Is it true or false? What is the answer, kids? Yes, the answer is true. The shadow in the morning is longest than at noon. Let's proceed to number 3. Your shadow changes as the sun changes its position. Again, your shadow changes as the sun changes its position. True or false? The answer is true. Your shadow changes as the sun changes its position. Let's move on to number 4. The length of the shadow does not vary during the day. Again, the length of the shadow does not vary during the day. True or false? The correct answer is false. The length of the shadow varies during the day. And for number 5, shadows are formed when light strikes on transparent objects. Again, shadows are formed when light strikes on transparent objects. True or false? What are your answer, kids? It is false. Shadows are formed when straight light rays are blocked by opaque objects. That was a good start, kids. How many correct answers did you get? Oh, very good. Kids, always remember that the sun is the main source of heat and light. Almost all living things rely on the steady heat and light from the sun. Sunlight brightens the earth and helps us see the things in our surroundings. On the other hand, the rising of the sun in the east and setting on the west also affects the temperature in every direction of the earth, causing the changes in the weather. Shadow is a dark area formed when straight light rays are blocked by opaque objects. Shadows move or change position during the day because of the position of the sun. Now that you already know about light and shadow, we move on to our next topic. And it's all about effects of the sun's heat and light. And to start, let us answer our first activity entitled How Beneficial is the Sun's Heat and Light? Let me read the direction. Study the images and describe how the sun can be beneficial to living things. Write your answers in your science notebook. You can follow through with your module on page 5. You are given 5 seconds to answer every item. Are you ready? Let's begin. Let us have the first picture. How is the situation on the picture benefit from the sun? Your 5-second timer starts now. Time is up. How is the situation on the picture benefit from the sun? Some animals, including birds, bees, and reptiles, are able to see into the near UV light to locate many ripe fruits, flowers, and seeds that stand out more strongly from the ground. The fruits, flowers, and seeds often appear quite different from how humans can see them. Now let us have the second picture. How is the situation on the picture benefit from the sun? What is your answer?
How is the situation on the picture benefit from the sun? Sunlight aids the workers in the seashore to get salt from the shore. Moving on to picture number 3. How is the situation on the picture benefit from the sun? Write your answers now. What is the answer? How is the situation on the picture benefit from the sun? Plants can make their own food through the presence of sunlight. Let's have picture number 4. How is the situation on the picture benefit from the sun? Write your answers now. Okay, how is the situation on the picture benefit from the sun? Farmers can easily harvest full-grown palay through the aid of sunlight. Let us have the last one. How is the situation on the picture benefit from the sun? Timer starts now. People can dry their laundry on sunny days. From the activity, we may say that sun's heat and light has effects on our daily activities. Here are some of the effects of sun's heat. First, plants can produce their own food by utilizing the heat of the sun. Second, animals can survive with the aid of sunlight. Recreational activities such as outings and picnics can be enjoyed during the summer when the sun's heat is high in the sky. Both farmers and fishermen benefit from the sun's heat and light through drying of crops and fishes. And 5, humans can do lots of activities such as drying of clothes, harvesting, drying of crops, fishing, and drying of fish and meat. Humans depend much on the sunlight for several reasons. First, it improves sleep. Research indicates that an hour of natural light in the morning helps in sleeping better. Sunshine regulates your circadian rhythm by telling your body when to increase and decrease your melatonin levels. So, the more daylight exposure you can get, the better your body will produce melatonin when it's time to go to sleep. Second, reduce stress. Melatonin also lowers stress reactivity, and being outside will help your body naturally regulate melatonin, which can help reduce your stress levels. Number 3, it maintains strong bones. One of the best and perhaps the most easiest ways to get vitamin D is by being outside. Our bodies produce vitamin D when exposed to sunlight. About 15 minutes in the sun a day is adequate if you're fair skinned. And since vitamin D helps your body maintain calcium and prevents brittle, thin, or misshapen bones, soaking in sun may be just what the doctor will order. Fourth, helps keep the weight off. Getting outside for 30 minutes sometime between 8 a.m. and noon has been linked to weight loss. 5. Strengthens your immune system. Vitamin D is also critical for your immune system. And with consistent exposure to sunlight, you can help strengthen it. A healthy immune system can help reduce the risk of illness, infections, and some cancers and mortality after surgery. 6. It fights off depression. It's not just in your head. There's a scientific reason being in the sunshine improves your mood. Sunshine boosts your body's level of serotonin, which is a chemical that improves your mood and helps you stay calm and focused. Increased exposure to natural light may help ease the symptoms of seasonal affective disorder. How about other beneficial effects of the UV or ultraviolet rays of the sun? Ultraviolet rays help some skin conditions such as psoriasis by slowing the rapid rate of skin growth and shedding. 2.
Sunlight stimulates the pineal gland in the brain, causing it to produce chemicals known as tryptamines, which improves our moods. 3. It helps some animals' vision. Some animals, including birds, bees, and reptiles, can see into the near UV light to locate many ripe fruits, flowers, and seeds that stand out more strongly from the ground. The fruits, flowers, and seeds often appear quite different from how humans can see them. 4. It aids in the navigation of some insects. 5. Plants can make their own food through the presence of sunlight. 6. It is useful for disinfection and sterilization because it can kill or deactivate microorganisms such as viruses and bacteria. Now, let us do another activity on page 7 of your module. The title of the activity is How Harmful is the Sun's Heat and Light on Living Things? For the direction, study the images and describe the harmful effects of the sun on living things. Write your answers in your science notebook. For every number, there will be a corresponding 5 seconds for you to answer. Ready? Let's begin. Look at the picture number 1 and describe the harmful effects of the sun. Your 5-second timer starts now. Moving on to picture number 2. Describe the harmful effects of the sun. Your 5-second timer starts now. For the last number, we have picture number 3. Describe the harmful effects of the sun. Your 5-second timer starts now. Now, let us describe the harmful effects of the sun for each picture. For picture number 1, pictures of withering plants. Plants wilt and dry when exposed to too much sunlight. Yes, plants need sunlight for food making, but if there is too much exposure to it, they will wither and dry. For picture number 2, dead animal. Exposure to intense heat can cause animals to become ill and eventually die. For picture number 3, dry soil. Soil will become very dry, can crack, causing the plants to die, so farming is not possible. From the activity, how will you describe the harmful effects of the sun's heat and light on living things? Plant leaves wilt and die, animals are badly affected because there is no food for them, and intense heat can cause them to become ill and die. Those are only a few of the harmful effects of the sun when living things will be much exposed to it. While we are 100% in support of daily doses of fresh air and sunshine, sun exposure is one of those areas in which too much of a good thing can be dangerous. Here are 5 things to be cautiously aware of as you expose yourself to the sun. First, we have short-term skin damage. You can receive a sunburn in less than 15 minutes, although it may not show for another 2 to 6 hours. This form of radiation burn comes on overexposure to ultraviolet or UV rays. The skin reddening is often accompanied by pain and blistering, and if severe enough, second-degree burns. 2. Long-term skin damage. Even if you don't burn often, extended exposure to UV rays over a lifetime accelerates the aging of your skin.
You may start to see more wrinkles, dryness, sagging, and a dull leathery look. Pigment changes known as age spots appear and your skin bruises more easily. Changes in the skin cells caused by prolonged exposure may lead to skin cancer, the most common of all cancers. Third is heat stroke. Heat stroke may begin as heat cramps, fainting, or exhaustion, but as it progresses, it can damage the brain and other internal organs, sometimes fatally, while often seen in adults over age 50. Healthy young high school or college athletes often succumb to life-threatening heat stroke while performing strenuous workouts in high temperatures. Fourth, we have hives. Hives that result from sun exposure are called solar urticaria. These large, itchy red welts can develop within 5 minutes of sun exposure and usually disappear within an hour or two after leaving the sunlight. People with this rare condition also experience headaches, weakness, and nausea. This hypersensitivity can be severely disabling and even life-threatening. Worldwide, there are about 3.1 per 100,000 people are affected, and females are more likely to be affected than males. Kids, your parents always tell you not to look directly at the sun. But why? It is because prolonged exposure to UV or high intensities of UV damages the tissues of eyes and can cause a burning of the eye surface called snow blindness or photokeratitis. The effects usually disappear within a couple of days but may lead to further complications later in life. And to wrap up our lesson for today, let us always remember the sun is the main source of heat and light. That's why it has a great impact on the kind of activities we usually do every day. It is just one of the many benefits that the sun can provide for us. However, the sun's heat and light have both good and bad effects, so we must be extra careful in everything we do. There are also good effects brought about by the sun's UV rays like mood stimulation, disease control, animals' vision, navigation of insects, and disinfection and sterilization. There are also harmful effects like skin diseases, visual impairment, heat stroke, plants and animal mortality, dry soil, and premature aging. Now, it's time to check for what you have learned. Let us do this activity on page 15 of your module. Again, it is on page 15 of your module. For the direction, choose the word that will best fit the statement. Write your answer in your science notebook. I will be reading the question twice. Are you ready? Let us have number 1. I'm a farmer. I wear your choices, long sleeves, sandal, whenever I work under the sun for a long period of time. Again, I'm a farmer. I wear your choices, long sleeves, sandal, whenever I work under the sun for a long period of time. Number 2, I'm a mother. I'm a baseball player. I wear a on your choices, umbrella or cup in the field. Again, I'm a baseball player. I wear a on umbrella or cup in the field. And for number 3, I'm a mother. I tell my children to bring their umbrellas, bonnets during summer. Again, I'm a mother. I tell my children to bring their umbrellas, bonnets during summer. Number 4, I'm a model. I wear sunblocks, insect repellent when shooting on beaches. Again, I'm a model. I wear sunblock, insect repellent when shooting on beaches. For the last number, number 5, I'm a carabao. When the sun is too hot, I keep on working or hide under a shade. Again,
I'm a carabao. When the sun is too hot, I keep on working, hide under a shade. Are you done? Let us check your answers. For number 1, it is long sleeves. Number 2, top. Number 3, umbrellas. Number 4, sunblock. And number 5, hide under a shade. Did you get a perfect score? Very good, and congratulations on accomplishing the assessment. I am confident that you now fully understand our lesson for this day. For your homework, please do what I can do on page 13 of your module. For the direction, answer the following questions briefly. Write your answers in your science notebook. There are 3 different situations to share your insights. And so, that concludes our broadcast for today. For those who are sending their answers, just keep on sending them and your questions at 0912-195-2037. See you again for another fun learning experience in Science 4. For in science, always follow your imagination where it allows you to go. Again, I am Teacher Gwyneth A. Payumo, your teacher, broadcaster, and your learning buddy for Science Grade 4. See you again on Wednesday. Thank you. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, Grade 4.
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Everyone. Today, the 27th day of June, 2022. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. If you are a Converge subscriber, you can watch us on Channel 100. I am Shirlyn D. Reginaldo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Broadcasting live here at Ramos Tarlac. Get ready to listen for another fun and cool learning activity in mathematics. For today's lesson, we will going to express the outcomes in a simple probability. But before that, I want you to get your pen, paper, learning activity sheet, and your learner's material in Mathematics 4. I will give you 5 seconds to do it. Hurry up! Your time starts now. Moving on, let us have a quick review on our previous lesson. What was our last lesson? Correct! Last lesson was discussed by teacher Michelle and Beyonce, and it was about record favorable outcomes in a simple experiment. Example, tossing a coin, rolling a die, and it's spinning wheel. By the way, what is probability? Probability is the chance that an event will happen. Favorable outcome is the outcome that we are looking for an experiment. Teacher Michelle also defined experiment. So, experiment is a situation involving chance or probability that leads to results, which is called outcome. Let us proceed to illustrative example number 1. We call this experiment as tossing a coin. Tossing a coin is a simple probability experiment. To know the chance that either a head or a tail shows up, there are 2 possible outcomes, either a head or a tail. The head and a tail have equal chances to show up. 5 peso coin is shown in your screen. In a peso coin, it has a head and a tail, right?
Moving on, in our first experiment, I will read to you the directions. First, get a 5 peso coin. Children, if you have no 5 peso coin, you can use any coin that has a head and a tail. Next, toss the coin. Third, put a mark on the tally form. Look at your screen, children. That is an example of tally form. We have there sides of a coin, the head, and the tail. The tally wherein you are going to mark the outcome of tossing a coin. Same as in the frequency, so you can write there the counted tally. Fourth step, do the experiment 5 times. Then, add the tally mark and write the number in the frequency column. Lastly, determine the number of successes in tossing the coin. Out of 5 times, how many times the head show up or how many times the tail show up. Alright kids, let's begin the experiment. Left or biggest star is the one who will show the experiment. What part of the coin will show up? Very good, learners. It's a head. Let us now mark the tally form. Next, again, what part of the coin will show up? Great! It's a tail. So let us put a mark on the tally form. Third toss of letter. What part will show up? Very good. It's a head. Let us mark our tally form. Fourth toss. Is it a head or a tail? Good job! It's a tail. Let us mark the tally form. For our last toss, what part will show up? Amazing! It's a tail. Again, let us mark the tally form. Now, children, look at the tally form. How many heads showed up? Great! 2 heads showed up. How about the times the tail showed up? Very good! 3 tails showed up. Therefore, out of 5 times, the head showed up twice and the tail showed up 3 times. The result that either a head or a tail shows up is called a success. The experimental probability of having a tail or a head is given by this formula. Probability is equal to number of successes over number of trials or number of times the coin tossed. Let us first derive the formula to the head. Probability equals 2/5. 2 represents the number of times the head shows up. 5 represents the number of times the coin is tossed. Now, let us derive the formula to the tail. Probability is equal 3/5. 3 represents the number of times the tail shows up. 5 represents the number of times the coin is tossed.
Good job, kids! Next is illustrative example number 2. We call it rolling a die. Here is the procedure in doing our experiment. Get a die. If you have no die at home right now, you can do the experiment as soon as you have it. You can also make your improvised die using a hard paper or a cardboard. Next, roll the die. Put a mark on the tally column for the number that landed on top. Do this experiment 10 times. Add the tally mark for each number of dots. Then, write the number in the frequency column. Out of 10 times, how many times did each number of dots below landed on top? A, 1, B, 2, C, 3, D, 4, E, 5, F, 6, or G, 7. Let us first roll the die. How many numbers of dots shown? Good job! Now mark the tally form. Next, how many numbers of dots shown? Great! Mark on the tally form. Let us again roll a die. What face of a die shows up? Very good. It's 4 dots. Let us mark the tally form. Again, roll a die. What face of a die shows up? Very good. It's 1 dot. Let us mark the tally form. Again, roll a die. The face of the die shows up is 4. Let us again mark the tally form. Roll the die. Four dots shows up. Mark the tally form. Roll the die. What face of a die shows up is 3 dots. And let us mark the tally form. Again, roll the die. What face of a die shows up? 2. Mark the result on the tally form. Let us again roll a die. What face of a die shows up? Great! It's 6 dots. Then, let us mark on the tally form. Finally, let us roll again the die. What face of a die shows up? It's 5. Mark the tally form. Look at the tally form. The possible outcomes of rolling a 7 is none or
0. Since the numbers of dots in a die is just from 1 to 6. The probability of landing on top in each number of dots has equal chances to show up. Children, look at the tally form and let us mark or add all the marks. So, in the frequency column, it shows the added mark. At this moment, let us find the probability of our experiment. I will give you 5 seconds to answer each item. First one, your time starts now. Time is up. The probability is equal to 1/10. 1 represents the number of dots showed up, and 10 represents the number of times the die rolls. How about on the next frequency? Your time starts now. Good job! Probability equals 1/10. 1 represents the number of dots showed up. 10 represents the number of times the die rolls. Next, 2 times the 3 dots showed up. What is the probability? 5 seconds, go! Very good. Probability equals 2/10. 2 represents the number of dots showed up. 10 represents the number of times the die rolls. But we can simplify 2/10 into 1/5 by dividing both numbers into 2. 2 divided by 2 equals 1. 10 divided by 2 equals 5. So, it is 1/5. Next, 4 times the 4 dots shows up. What is the probability? Your 5 seconds starts now. Using the formula, probability is equal to number of success over number of trials. Let us now derive the formula. Therefore, probability is equal to 4/10. 4 represents the number of dots showed up. 10 represents the number of times the die rolls. Great job, kids! We can also say that probability equals 4/10 is equal to 2/5. Why? 4 divided by 2 equals 2. And 10 divided by 2 equals 5. Therefore, the probability is equal to 2/5. Next item. How many times 5 dots shows up? Very good. 5 dots showed 1.
Then, what is the probability? Time starts now. Time is up. Using again the formula, probability is equal to number of success over number of trials. Let us now derive the formula. Probability equals 1/10. 1 represents the number of dots shows up. 10 represents the number of times the die rolls. Good job, kids! Next is 6 dots. How many times 6 dots shows up? Good job! 6 dots shows up once. Then, let us find out the probability. Your time starts now. Time is up. Again, using the formula, probability is equal to number of success over number of trials. Let us now derive the formula. Therefore, probability equals 1/10. 1 represents the number of dots shows up. 10 represents the number of times the die rolls. Amazing, learners! Alright, kids, I hope you understand our lesson. As I can see in our FB live streaming, there are few fields that answered correct. We have Swerliven Rosario, Edna Valdez, Arian Bay Franco, Rebecca, and then Belinda. So these are the learners answered correct. I want to congratulate you, my dear grade 4 learners, for a job well done. That ends our discussion, children. Always remember the lesson that we learned, which is express the outcome in a simple probability. That by doing simple probability, we can determine the number of times an event may occur. We use a table or record the outcome of probability of experiment. Another fun and cool learning experience has ended. Just practice and apply what you have learned on this session. If you have any questions or clarification, you may ask your subject teacher or your advisor so that they can immediately address your concern. I hope you learned a lot today. Remember, by doing simple probability, we can determine the number of times an event may occur. We can use a table and record the outcome of probability of experiment. I am Shiralyn D. Reginaldo, your mathematics anchor teacher, broadcasting live here at Ramos Tarlac. Ending the session with a quotation from Charles Dickens and David Copperfield. The most important thing in life is stop saying I wish and start saying I will. Consider nothing impossible, then treat possibilities as probabilities. Thank you, stay safe, and God bless everyone. Until next time, goodbye!
Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang korupsyon. Ito ay isang pahirap. COVID-19 para kanyak kat peligro. Isa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito nga virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para bundaga dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinapalo na mo itong social distancing. So kada kung driver ako, amo, nagtong kami mga barrier para sa motor para proteksyon gihapon, dirila para akong pati nga tatakong pamilya. Makatulong nga may iwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, naibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga rin, lalong-lalo na sa mga mag-aaral na nasa ika-4 na baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating himpilan. Welcome sa ating Project Shrine Aral TarlakHenyo
ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26. Gayon din sa Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC Radyo Filipino Tarlac. Ako si Teacher Jessa, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa araw na ito, atin munang isaisip at isagawa ang ating class rules. Mangyari lang na ihanda ang inyong learner's activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Siyempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga papel at panulat. Siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar at iwasan ang anumang bagay na makakapinsala sa inyong pag-aaral. Kamusta na kayo mga bata? Handa na ba kayong tuklasin ang bagong kaalaman? Palagi ninyong pakatatandaan na asanumang oras ay dapat laging ligtas. Lalo na sa panahong ito ng may pandemya. Sa ating aralin sa araw na ito, kung kayo ay may mga katanungan o nais na maliwanagan, maaaring mag-message sa ating chat box. Magbalik-aral muna tayo. Sa nakaraang aralin, natutuhan ninyo ang editorial cartooning. Pag-aralan ang editorial cartooning na ito mula sa Philippine Star ngayon. Sagutin ng tama o mali ang mga pahayag tungkol dito. Unang bilang, social distancing, pagsusuot ng face mask, at paghuhugas ng kamay ang makikita sa larawan. Ang tamang sagot ay tama, magaling. Pangalawang bilang, may nais ipahiwatig ang editorial cartoon sa mga mambabasa. Ang tamang sagot ay tama, mahusay. Pangatlong bilang, nais ipaalam sa mga tao na kailangan ang matinding pag-iingat. Ang tamang sagot ay tama, mahusay. Pang-apat na bilang, kailangan ang palagiang paghuhugas ng kamay, pagsusuot ng face mask at social distancing ng mga tao sa larawan dahil sa kumakalat na virus sa paligid. Ang tamang sagot ay tama, magaling. Panglimang bilang, ang larawang ito ay tinatawag na Pangulong Tudling. Ang tamang sagot ay mali, mahusay. Sa araling ito, may mga matutuklasan at matututuhan kayong mga bagong kaalaman mula sa inyong mga mababasang teksto. Kayo ba ay handa ng matuto? Kung gayon, ating basahin ang isang teksto. Polio. Ang polio o poliomyelitis ay isang nakakahawang sakit na dulot ng poliovirus na galing sa dumi ng taong may polio. Pumapasok ang poliovirus sa bibig ng mga tao sa pamamagitan ng pagkain, inumin, at kamay na kontaminado ng dumi ng taong may polio. Karamihan ng polio infection ay walang sintomas. Kung meron man, ito ay maihahalin tulad sa ibang mga sakit tulad ng trangkaso na may lagnat at pananakit ng ulo at pagkapagod. Ang iba naman ay pagkakaroon ng paninigas ng leeg o stiff neck o panghihina ng braso at binti. Umaatake ang poliovirus sa spinal cord at naapektuhan ang mga nerves na nagpapagalaw sa mga muscles, lalong-lalo na sa binti at paa, hanggang ang mga ito ay hindi na maigalaw at maparalisa habang buhay.
Maaari ring maparalisa ang diaphragm o ang ating breathing muscles. Kung kaya't maaaring mahihirapang huminga ang pasyente at maaari niya itong ikamatay. Mabilis kumalat ang poliovirus at kahit anong edad ay maaaring mahawa nito. Ngunit kadalasan, mas mapanganib ito sa mga bata. Tandaan, walang gamot laban sa poliovirus. Ayon sa Department of Health, UNICEF at World Health Organization, bakuna lamang ang pinakamabisa at ligtas na paraan para maiwasan ang sakit na polio. Walang batang dapat magiging paralisado habang buhay o mamatay dahil lang sa sakit na kayang iwasan sa pamamagitan ng bakuna. Ang bakuna kontra polio ay ligtas, epektibo at libre sa mga health centers. Mga bata, atentibo ba kayong nakinig sa teksto? Kung ang sagot ninyo ay opo, natutuwa naman akong malaman iyan. At dahil dyan, naniniwala ako masasagot ninyo ng wasto ang mga katanungan tungkol sa teksto. Para sa unang tanong, tungkol saan ang binasang teksto? Kung ang sagot ninyo ay tungkol sa polio, mahusay. Para sa pangalawang tanong, ano ang sakit na ito? Kung ang sagot ninyo ay isang mapanganib at nakakahawang sakit na dulot ng poliovirus, wasto ang inyong sagot. Para sa pangatlong tanong, paano nakukuha, na ipapasa o nakakahawa ang sakit na polio? Kung ang sagot ninyo ay ang poliovirus ay nakukuha sa dumi ng tao at ito nakakapasok sa katawan at naipapasa sa ibang tao at maaari ring kumalat sa pamamagitan ng pagkain at inumin na kontaminado ng dumi, tumpak kayo mga anak! Magaling! Hangos sa usapang inyong binasa, batid ko na marami kayong natuklasang bagong kaalaman mula rito. Ang mga bagong kaalaman ay may mahahalagang detalye, tiyak at malinaw ang impormasyon. Maaaring ito ay napatunayan, subok na, nagawa at mayroon ng masusing pag-aaral tungkol dito. Upang mas maunawaan ng lubusan ang kaalamang napakinggan o tekstong binasa, dapat itong isa-isahin sa pamamagitan ng pagtatala ng wastong mga impormasyon. Narito ang halimbawa kung paano itatala ang mga bagong kaalaman sa isang teksto. Mahahalagang impormasyon kaugnay sa polio. Una, ito ay isang nakakahawang sakit na dulot ng poliovirus na galing sa dumi ng taong may polio. Pangalawa, ito ay umaatake sa spinal cord at naaapektuhan ang mga nerves na nagpapagalaw sa mga muscles. Pangatlo, walang gamot laban sa poliovirus. Pang-apat, bakuna lamang ang pinakamabisa at ligtas na paraan para maiwasan ang sakit na ito. Mula sa nabasang teksto, may mga iba't ibang impormasyon mula rito na makadaragdag ng bagong kaalaman na dito lang unang nabasa o narinig, natutuhan at natuklasan. Nakapagdudulot ng kasiyahan ang pagtuklas ng bagong kaalaman. Ito ay makakatulong upang malinang ang kahusayan at kawastuhan ng gawain. Kapag ang bagong kaalamang natuklasan sa isang binasang teksto, madaragdagan ng kaalaman at mapakikinabangan ito sa hinaharap. Dahil sa mga bagong kaalamang ito, mababago ang iyong pananaw at ang dati mong malalaman tungkol sa isang bagay ay dagdag impormasyon mula sa ipinahayag sa nabasa mong teksto.
Pinapahanga ninyo ako sa inyong mahusay na partisipasyon sa ating aralin sa araw na ito. Upang patuloy na mahasa ang inyong kaalaman sa ating aralin ngayon, umpisahan na nating sagutan ang mga gawain sa learning activity sheet. Para sa unang gawain, basahin at unawaing mabuti ang teksto. Ang mahiwagang taglay ng tawa-tawa. Ang halamang tawa-tawa o may scientific name na Euphorbia hirta na tinatawag ding asthma weed sa Ingles at gatas-gatas sa Tagalog ay madalas tumubo sa madadamong lugar kasama ang mga damo, kaya ito ay matibay. Ito ay nagmula sa India at nabubuhay sa mga tropical na bansa kagaya ng Pilipinas. Ayon sa US National Library of Medicine, ang halamang gamot na ito ay may taglay na antibacterial, anti-malarial, anti-asthmatic, anti-diarrhea, anti-cancer, at anti-fungal. Kaya pinaniniwalaang ito ay nakakagamot sa dengue, hika, malaria, pagtatae, at lagnat. Marami na rin ang nakasubok nito at sinasabing sila ay nalunasan ng halamang gamot na ito. Ayon sa isinagawang pag-aaral ng Department of Science and Technology, dapat Department of Pharmacy at naihayag sa Philippine Council for Health Research and Development, inalam nila kung ito ay mabisang gamot nga sa dengue. Sa kanilang pag-aaral, gumamit sila ng daga bilang kasangkapan sa pagtuklas at napatunayan nga na nakababawas ng pagdurugo at nakakatulong upang pataasin ang bilang ng blood platelet. Ayon kay Dr. Lyndon Lisboy ng Kagawaran ng Kalusugan, tagapamahala ng Dengue Control Prevention Program, nangangailangan pa ito ng maraming masusing pag-aaral sa tao upang maihayag na tunay nga itong nakagagamot. Kaya iminungkahi muna ni DOH Undersecretary Rolando Enrique Domingo na isa sa mga halamang gamot na sinang-ayunan ng ahensya bilang pandagdag sa pagkain. Ayon sa kanya, maaari itong gamiting panlunas sa dengue sapagkat wala naman itong sangkap na nakakasama sa katawan ng tao, ngunit kailangan pa ring sumangguni sa doktor bago ito inumin. Sa kabila nito, ang tawa-tawa ay kabilang sa 13 halamang gamot na sinang-ayunan ng Kagawaran ng Kalusugan. Naunawaan ba ninyo ang binasang nating teksto? Kung gayon, tukuyin at isulat ang mga bagong kaalamang hinihingi sa diagram. Bibigyan ko kayo ng sapat na oras sa pagsagot. Tapos na ba kayo mga bata? Kung gayon, tayo ay magwasto. Narito ang ilang mga sagot. Tawa-tawa. Iba pang katawagan sa halaman ay asthma weed, gatas-gatas, Euphorbia hirta. Mga nalulunasang karamdaman: dengue, lagnat at pagtatae, hika at malaria. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot? Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Handa na ba kayo sa isa pang gawain? Para sa ikalawang gawain, basahin at unawaing mabuti ang teksto at sagutin ang gawain pagkatapos nito. Omicron variant. Ito ay bagong uri ng COVID-19, ang SARS-CoV-2. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto sa medicine, ito ay nagmula sa bansang South Africa. Isa ito sa ilang uri ng coronavirus na kumakalat sa mundo. Ito ay mas matindi sa orihinal na COVID-19 dahil mas mabilis itong makahawa. Katangian daw kasi ng virus na mabilis dumami sa normal nitong anyo,
kaya nakabubuo ng panibagong uri. Ngunit ayon sa kagawaran ng kalusugan, batay sa mga lumabas na pag-aaral sa bagong uri ng COVID-19, kung ihahambing ito sa unang COVID-19, hindi ito nagdudulot ng mas malalang sintomas o sakit ang naturang bagong uri na ito. Katulad din ng dati ang paraan ng paghawa nito sa pamamagitan ng droplets tulad ng pagtalsik ng laway at pagpupo. Kapag nakapasok ito sa katawan, mabilis ang pagdami nito sa baga, kaya agad itong kumakalat. Payo ni Health Undersecretary Maria Rosario Belhire, panatilihin pa rin ang pag-iingat at pagpapatupad ng health protocols, tulad ng pagsusuot ng face mask, social distancing, at palagiang maghugas ng kamay na may sabon, at paggamit ng mga likidong kemikal na pamuksa sa mikrobyo, gaya ng alkohol. Kung wala namang lakad na mahalaga ay manatili na lamang sa loob ng bahay. Ugaliin din ang pagkain ng masustansyang pagkain tulad ng mga prutas at gulay. Isama na rito ang pag-ehersisyo araw-araw. Kapag may oras ka, subukan mo ring manood sa balita upang malaman ang nagaganap. Maaari ka ding magsaliksik sa internet upang malaman ang mga mahahalagang detalye tungkol dito. Mga bata, atentibo ba kayong nakinig sa ating teksto? Kung ang sagot ninyo ay opo, magaling! At dahil dyan, naniniwala akong maisusulat ninyo sa loob ng mga kahon ang natuklasang bagong kaalaman mula sa tekstong binasa. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating Facebook livestream, ilagay ninyo ang inyong mga sagot sa comment box. Bibigyan ko kayo ng sapat na oras sa pagsagot. Tapos na ba kayo mga bata? Kung gayon, tayo ay magwasto. Narito ang mga halimbawang sagot. Mga bagong kaalaman sa Omicron variant. Una, nagmula sa bansang South Africa. Pangalawa, mas mabilis makahawa kaysa sa COVID-19. Pangatlo, nakahahawa sa pamamagitan ng droplets tulad ng pagtalsik sa laway at pagpupo. Pang-apat, makaiiwas sa ibayong pag-iingat, pagsunod sa health protocols at hindi paglabas ng bahay. Talaga nga namang nakinig kayo ng mabuti. Sa bawat binabasang teksto ay makakatuklas tayo ng bagong kaalaman. Kung nasagot ninyo ng tama ang mga tanong matapos ninyong basahin ang teksto, ay tiyak na may bago kang natuklasang kaalaman. Ang pagbabasa ay pangunahing kasangkapan sa pagtuklas ng kaalaman sa iba't ibang larangan ng buhay. Gumaganap ito ng mahalagang tungkulin sa ating pang-araw-araw. Sa pamamagitan nito, marami kang natutuklasang kaalaman at mga impormasyong maaaring maibahagi sa iba at lalong palalawakin ang iyong kaalaman mula sa mga binasang teksto. Bilang mga mag-aaral, nahahasa ang inyong pagkatuto sa pagbabasa at nakakatulong sa pag-unlad ng inyong kaisipan. Para naman sa karagdagang gawain, ating babasahin ang tekstong patungkol sa dengue at gamit ang mga pangunahing sanggunian sa internet, mga aklat at iba pa, magsaliksik pa ng mga bagong impormasyon kaugnay dito. Itala sa diagram ang mahahalagang impormasyon na inyong masasaliksik. Ang dengue ay isang sakit o virus mula sa kagat ng lamok na Aedes aegypti. Ang lamok na ito ay karaniwang nakikita sa ating kapaligiran at ito ang klase na mas nangangagat sa mga tao sa araw imbes na sa gabi.
Ang sakit na dengue ay kahalintulad ng trangkaso na pangkaraniwan sa ating lugar. Ito ay lalong lumalaganap sa tag-ulan gawa ng ang tubig ulan ay naiipon sa mga bukas na container na nagiging lugar ng mga lamok para pangitlugan na dahilan ng kanilang pagdami. Ang dengue fever ay isang infeksyon na pwedeng dapuan sinuman, mapasanggol, bata at matanda. Ngunit karaniwan ang mga taong may mahina ang resistensya ang maaaring magpakita ng malalang komplikasyon na dulot ng nasabing virus. Ang dengue ay may iba't ibang uri o strain na may potensyal na panganib gawa ng mga posibleng maging komplikasyon nito, na kung hindi mabigyan ng agarang lunas ay maaaring humantong sa tinatawag na dengue hemorrhagic fever syndrome, na nakakaranas ng pagdurugo o internal bleeding mula sa ilong, gilagid at ilalim ng balat. Maaaring humantong ito sa dengue shock syndrome na nagpapakita ng matinding pagdurugo o massive bleeding. Ang mga karaniwang sintomas ng sakit ng dengue ay katulad ng mga makikita sa mayroong flu, kagaya ng pagkakaroon ng lagnat, pananakit ng ulo at ng mga kasukasuan, pagkahilo, maging ang pagdurugo sa ilang bahagi ng katawan. Sa ngayon ay wala pang gamot para sa sakit na dengue. Nilulunasan lamang ang epekto ng mga sintomas nito sa pamamagitan ng pagpapababa ng lagnat, pagpapalakas ng immune system, at paglunas sa pananakit ng pangangatawan. Inuulit ko, para sa karagdagang gawain, gamit ang mga pangunahing sanggunian sa internet, mga aklat at iba pa, magsaliksik pa ng mga bagong impormasyon kaugnay sa dengue. Itala sa diagram ang mahalagang impormasyon na inyong masasaliksik. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 4. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa Filipino. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa ating FB page o kaya ay mag-comment sa ating FB live broadcast. Maaari pa din kayong magpadala ng inyong mga katanungan sa ating messenger group chat. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating Project TV RBI School on Air. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito. Teacher Jessa na nagsasabing, walang gawaing mahirap sa batang porsigido sa pangarap. Paalam! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyo